gagala po kami ngayon. Na, kaibigan ko, punta kami sa Walang forever. Hindi kayo guys, samahan nyo ako dali. Kasi maglalagin kami. At ayun po yun doon po yun. Sana all mayati. That's ba yun? Pwedeng mag-date. O, diba? Ayan po, ang nagmumoda. Ayan po yung nawawalang and directly after you bang bang bang, you go
Pero, ba't birthday? Tapos na kaming gumala. Uwi na kami. Could you be the one?